Wow! Andito. Welcome back to my channel. So, nandito na kami ngayon kay At Home with Nobs. And there you go. Hello! That's At Home with Nobs. Where's Team Jake? Ah! There you go. So, ito ngayon yung kakainin namin for mukbang. So, we got this from Red Crab. So, we are going to prepare now to put that on the table. So, we already have paper on the table, and then later on, we will put the plastic bag so the sauce will not spilling anywhere. And we can enjoy the foods. Okay, so let's start now to prepare the foods. Tonight, I opened up my eyes. Tonight, I'm wide awake and I'm breaking into. I can't make it. So will you save my life? Tonight. Talking in my sleep, and I'm tired of feeling like a secret. Alright guys, so ready na yung foods namin on the table, and we got some corns, snow crab, lobsters, shrimps, and we got also potatoes in there, and of course, hindi mawawala yung rice, especially kung ganito kasarap yung pagkain na nasa harapan natin. So, okay, let's get started! Welcome to the mukbang. Hello guys, welcome back to my channel. So, today we are going to have mukbang! You see Yes. guys? See At Home with Nobs. Hello, guys. Team Jake, Hi. kasama sa ating mukbang. Yes. And Mariel is there. Say hi. Okay guys, so mag-start na kami mag-mukbang. Alright, let's do it. Game. Okay. Good, I'm so hungry. Ano here. muna? Shrimp guys. Here. So, yung ano natin, Yes. First question, what is your favorite food? Ooh, good question. What is your Good favorite question. My favorite food is. My favorite food is shrimps. My favorite food is. Wait, favorite food from here? No, from anywhere. Yeah, my What's your favorite is food? shrimps. Ice cream. Uy, may ano kayo? Favorite food ko? Simple lang, pagkain Pinoy. Kare-kare, yung ulam. Oh, Yung talaga. favorite ko, yes. Kare-kare. Tapos, with bagoong yun na. With rice. What's Ayan. rice? Ang sarap na yung bagoong. Ano, Tapos, seafood or baka? Kasi yung iba-iba ano, yan eh. Oo, Ano, yung meat. Bigyan ko kayo ng ano plate para sa Iba-iba yung shells. May corn din sila. Dito na lang ba? Dito. Yun ang pang shells. Tapos, ikaw Nobs, anong favorite mo? Ako, kasi minsan ko lang siya makain. What? Ano yun? Lechon Wala. paksiw. Talaga? Where'd you eat Lechon that? paksiw. That's Abby's. That's Abby's. Kaya pagka may lechon, tapos masarap yung lechon, yun. Pero pag hindi masarap yung lechon, hindi na ako nag-uuwi. Pag galing sa sa party. Pag masarap lang yung lechon kasi. Paano mo masasabi masarap yung yung lechon? Gusto ko yung lechon Manila. Pupunta ka ba ng Manila? Hindi, yung taste niya, Manila. Hindi yung Cebu. Kasi,
Masarap din naman yung Cebu. Kaso kasi, di ba, lumaki ako sa Maynila. So, yung palate ko, yung ano ko, Okay. gusto yung Manila. Ano. Ikaw naman. Ikaw, MC. Tapos na ako. Shrimps. Oh, shrimp. Oo nga. Paano ko to? Butter ice cream. Peanut butter. Peanut butter ice cream. Yep. That's my favorite. Lately. Lately, yun lang yung kinakain ko. For dessert. Ako. Anak, can you bring us spoon, please? Pony! Ako, coffee. Coffee! Sarap nun. Coffee, ice cream, yun lang. Ano favorite ice cream mo, MC? Obi. Ube! Yeah. Ay, you know, remember the ano, yung Pero, red bean na ano? oo, yung may red bean. sarap din yun. Sarap What is that? Kaso, ang mahal din na. Hey, Mike. What is that? Ano yung anak ko? This is crab. Crab honey. Oh. Okay. Would you like a mushroom? No. Yes? Right here. What do you want to eat? Nothing. Kung ano yung thankful. It's really good. Ito, my question. What's the best and worst purchases you've ever made? Ako, best, Mm-hmm. ano ba? Wait lang, loading. Wait lang, Loading. loading. Eto si loading. Mamaya tumalsik yung kinakain. Ikaw nga mauna kasi loading pa ako. Hindi, ako. O, ikaw pala mauna. Ano? Malakay ko gumawa niyan eh. Ako gumawa, tapos hindi ko alam yung sasagot ko. Ako, Ikaw. Yung, bumili ako sa, hindi ko nasasabihin yung brand, pero favorite ko siyang brand ng clothes. Kasi ang ganda-ganda niya, diba? Siyempre, inaabangan ko siya pagka nagsisale, gano'n. So, anyway, nag-sale, bakla. Ngayon, ito siyempre ako, shopping ako. Sige, mega shopping. Naka-5 pants. Ganda-ganda sa model. 5 agad, binili mo? 5 agad. Agad-agad na yun. Wow, agad-agad. Pagdating sa akin, saka ko na-realize, hindi ko pala kapareho ng katawan yung model. Yun lang. Iba yung fitting sa akin. That's yun. Yun lang. Yeah. Pero yung best naman na purchase I've made, ano ba? Bakit kailangan mo ang kutsara? Gusto ko yung pwede mo sabihin? Yung bra sa sa Victoria's. Oo nga. Ang ganda-ganda ng fitting eh. Baka naman, Victoria. Baka naman, Victoria. Narinig mo kami, mega shoutout sa'yo, Victoria's Secret. Gusto ko yung fitting ng nila, yung sa bra. Kasi kahit wala, parang nagkakaroon. Alam mo, ganyan din gamit ko, kaya kahit pa paano mayroong konti. Sige ka naman. Ever 21? Worse ba yan? Hindi ako forever 21. Tapos, Kasi feeling ko 21. Feeling ko 21 ako. Ang gagaw. Di ba kasi di ba yun nga yung natin ngayon. Di ba yung panahon ngayon? Oo. So bawal magsukat, di ba? oo. Di ang dami kong kinuha. Mga type ko, ang dami kong kinuha. Tapos pagdating ko sa sa fitting room, sabi ko, hala, sarado. Gustong gusto ko talaga siya, yung blouse, saka yung short, yung pada. Sabi ko, biling ko na lang, ito na lang, binawasan ko yung iba. Di binano ko. Pag uwi ko, yung yung short or yung palda. Hanggang ko lang. Hanggang dito ko lang saan. Hindi nagkasya. Hindi, yung pet ko hindi talaga. Yung pata ko talaga masyado. Sumobra yung sukat. Sumobra yung sukat, sabi ko. Tinignan ko
naman siya, mukhang, nakakasya naman siguro to. Nakalimutan mo, may pet ka pala. Nakalimutan ko, may balakang pala akong buwisit. Meron pala akong baby fats. Wow. Ayun. Meron pala akong baby fats. Wow. Ako loading pa rin eh, wala. Okay, mag-isip ka dyan ha. Ang haba na ng ano ko ah. Baka loading ka pa din ha. Mag-isip-isip ka dyan. Huwag ka na mag-vlog. At tapos yun na nga, hindi talaga siya umabot. Nabibisi ako sa kakain Sabi eh. ko, buisit na to. Sabi ko, ibibigay ko na lang sa anak ko. Ayun. Ayun pala yun. Bigay ko na lang. Paul- Eh, yung blouse. Ay, hindi ka pa pala tapos. Kasi loading to. Kailangan mahaba yun sa akin kasi loading. Kasi huwag ka tawa ng Kasi tawa. nag-iisip pa siya. Binibigyan na kita ng ano ng time mag-isip pa. Baka yan naman. Wala naman. Wait talaga, iyaano niyo sa vlog. Oo. Hindi napansin ko, wala man tayong tubig. Uy, Wait lang, hindi pa nga ako tapos magkwento eh. Kuya, tayo ka muna pa ng tubig. ako na. Wait lang kasi mawawala yung ano ko. Ano? Here we go. Ayan. Nakaharang po, Team Jake. Dito na lang sa gilid. Nakakaya naman sa inyo. Salamat. Ano, nag-loading ka na? Bahala yun. Sandali, hindi pa tapos yung kwento ko. Ayun, may pito pa yan eh. Hindi pa ba tapos? Okay. Dito ko na lagay akin. Para makita yung mukha mo, ganun. Hindi kasi nakaharang doon sa ano ka nakain. Okay. Tapos, ayun na nga. Tapos, di ba bumili rin ako pantaas? Mm. Kalimutan mo. Hindi, di. Bumili akong pantaas. Hanging pala. Hanging siya. So, lahat ng ano ko, yung chan ko, hindi siya umakbo. Nasong chan mo, Sabi ko, ano ba yan? Sabi ko, ang saguwa. Lumabas lahat Ang yung chan mo. saguwa. Sabi ko, kasi feeling ano kasi, 21. Para pala yun sa mga ano, Lesson learned. check. Check mo muna kung ang age mo. Nga. Kaya nga. Wala bang forever 30? Wow. Oo nga, ayan ang maganda. Ka. Nagtatayo ako. Wow. Forever 30. Ikaw na MC in NC. Ako na ba? Loading pa siya. Wait. Nasa second question. Ang dami ng ada, baka naman... Okay, so ako na. Ako na, Sige. saan ako harap? Okay, ako din, nung nasa Hawaii pa ako, kami, talaga. Oh? Really? Sige. Namili ako doon ng mga dress. Pero ngayon, chinek ko na siya, hindi na pala siya, nagkakasya. Kasi, hindi na pala ako small. Medium na pala ako, guys. Kasi Yung mga gusto nilang fans, malaman. May tanong ng mga fans. So, di ba? Artista ka? Ikaw. Kaya, Kasi ano? Teka, huwag kang ganyan. Umayos ka. Basha! Basha, Totoy. Ito, what is something you've always wanted to try but have been too scared to? Ay! Gusto ko yan. Gusto ko yan. Uy, ako. Gusto ko mag-try. Alam nyo na yan. Alam nyo na. Yung mag-drive. di ba't ka nag-copy? Ako sanang sumagot. Ay, nauna ako. Nauna Bakit? ako. Huwag mong i-copy. Ba't ba topic kayo? Ako na Nauna sana ako. yung unang sumagot. Hindi. Ang bagal mo, loading ka. Sige, yung na lang, yung sa mga rides, Roller coasters? oo, mga ganyan. Hindi ka mahilig sa ganun? Hindi ako mahilig, pero I want to try. Pero nag-try naman ako before. Sama ka sa akin. Sige. Ay, kay ano. Kay Abigail yan, ang hilig niya. Ako ano? Ba? Ay, okay na yun? Sagot mo? Okay na yun. Contented na kayo? Ako ano? Jumping off the ano? Yung mag-jump ka from helicopter. Oh. Oh, Nasa wow. parachute. Gusto ko yan. Meron dyan sa Greensboro. Gusto ko yun i-try before ako mag 90 years old. May Ngayon na. Try natin yun. try natin. Alo? Kayo na lang sama Pero lang alam ako. mo to, ano daw, kasi meron yung friend ko na nag-ano siya. 500 daw eh. Wow. Yeah, let's do it.
O sige, ako na mag-video sa inyo. Sama ako mag-video sa inyo. Di ba? Inaaya ko si David, ayaw niya. No way, sabi niya, no way. Hindi kasi parang once in a lifetime mo lang yun Sabi ko, ito try. alam mo naman, natakot din ako. Sabi ko gano'n, takot na takot ako sa sa height. Oo. Sabi ko, Ito guys, Gising na si Bisoy. yun nga. nandyan siya. Sabi ko, pero, takot na takot ako, pero, gusto ko siya i-try kahit one time lang. Yeah. Diba? At least, if na-try ko, na ano ko siya, na-experience ko siya. Try natin yun, Nobs. Ikaw, MC, hintayin Try na lang natin. kami sa babay ko na lang Oo, mag-video sa amin. Oo. Yun nga, ano ko eh. Suggestion din eh. Hindi kasi before mo naman gawin yun, para may orientation sila, ikukulong ko sa isang tapos tuturuan ka nila how to balance yourself. Oo. At saka, Meron silang gano'n. tsaka there's somebody with you. Nag-try ka na ng ziplining? Yeah. Hindi pa rin ako. Hindi ko gusto. Ayaw mo? Ayoko. Parang, oo nga, na-try ko na. Okay lang. Next question na tayo. What is your biggest screw up in the kitchen? Ako, first time, mga ilang pa lang ako dito sa Amerika. Kasi di ba sa atin kasi di ba wala tayong oven. So sabi na, so may frozen pizza kami. Kwento mo na. May frozen pizza kami. Kuha ko ng rice guys. Di sabi ni David, may bacon no? Binake ko. Di ba yung pizza, meron siyang karton sa ilalim. Yung frozen. Yung frozen. Binake mo pati yun. Kasama yung karton. Nilagay ko dun sa Sa oven. karton yun. Tapos, hala, Nasunog. sunog. Malamang, karton yun eh. Butas. Paano? Butas yung Yung oven, hindi siya nag-fire? Hindi. Hindi Kasi naman. agad eh, Napantayan. naagapan. Tapos, Pahinga butas ako siya. ipon. Kaya ako ipon. Sige yan. Tapos, siya? Butas siya. Tapos sabi niya, tawanan ako ni Dave. Tapos sabi ko, sorry naman. Wala kami oven, sabi niya. Yun yung first time na gumamit ako ng oven. Di ba Diba? makakalimutan na? Yun talaga. Ako, Kasi lang ako. Yun po yung sinasagot namin ngayon. feeling hirap mo to. Alam mo na. Hindi, eto yung kwento ko. Game. Biggest screw up ko sa kitchen ha, nakakatakot to. Oo. One time, doon ako sa labas, di ba, nagpiprito ng fish. Naprito ako sa labas. So, pinainit ko muna yung kawali, ganyan. Sabi ko sa kawali, balikan kita. Tapos, Sinabi mo talaga yun? sinabi ko, kinakausap ko yung kawali ko. Ano namang sagot niya? Sabi niya, opo. Oh, okay. Tapos, Wow, mag-aala ko po. na-train ko ang mga yan. Tapos, pagkapasok ko sa loob, nasa isang LS kasi ako. Tapos Ayan na. kausap ko yung mga sina-Ira. LS pa mo. After 20 minutes, sabi ko, may piniprito ako sa labas. Paglabas ko, bakla, nagliliyab yung kawali ko. Hala ka. Nagliliyab talaga siya. Tapos, yun, tinanggal ko na lang siya doon, tapos linapol ko siya sa may damuhan para matanggal yung apoy. Pero nagliyab talaga siya. Sabi ko, ay grabe. Tapos, pauwi na asawa ko. Dali-dali ko nalinis yung kawali. Anong kulay? Ang tagal pa naman At ang itim siya. Kasi nasunugan din kaya ako. Nasunog talaga siya, nasunog siya. Ayun, yun lang naman ang biggest screw up ko dahil sa YT. Biggest screw up in the kitchen. Yung yung... Kailangan talaga ulitin yung pwesto. Naggawa kami ng blueberry. Tapos, umuusok siya talaga. Tapos, Ano ang uso? oo, yung steam. Tapos, May usap. bigla siyang tumunog yung alarm. Ala, ay dahil sa dami ng steam. Oo, yung smoke ba niya. So, Mm. ayun. Tayo. Did you ever keep a New Year's resolution? Hindi. No.
Oh, di ba sabay tayo? Hanggang ngayon. Hanggang ngayon, New Year's resolution ko, simula 10 years ago. Hanggang ngayon, hindi ko pa rin nagagawa. Ang Ang hirap tagal kasi. naman yun. Ako last year lang Sa- yun. Siguro, Pero I hindi keep ko it. na-keep. Nagawa ko ng New Year's resolution. Siguro, it will last for siguro mga 3 weeks to 1 month, ganyan. Ay, hindi. Oh. Meron akong ginawa one time. New Year's resolution ko is to, read teka. Kaya mo yun? No, yung daily devotions. Oh, okay. Kasi di ba may dates yon Mhm. Oo. From January 1st to December 31st. Mm-mm. Yun, nagawa ko siya 1 year. 2018 yata, 2017. Yun, proud ako doon. Nagawa ko yan. Every single day, binabasa ko yung, sarap naman yan. Ang galing mo. Limit ka. Uy, i-crack mo naman ako. Oo Sige, nga, ang crack mo galing na. mo. Ikaw naman Uy, guys. magkakahat. Ganyan Diretso. naman ako. Sa'yo na. Pinakailang minutes Sa'yo na na, tayo. i-crack mo na lang ako mamaya. O, ikaw na. Bakit mamaya pa? Hindi pa ngayon. Mamaya. Ngayon Meron na. pa akong kakainin eh. Okay, ka. Ang galing mo mag-crack ha. In fairness, yun yung pinakamahirap na resolution mo. Mahirap mag-resolution ng diet, diet. Ganyan din Pero kaya. si Lori, Si Lori, Diyos ko, kung makasalita naman to, kala mo naman laki-laki niya. Sexy kaya to si Sexy Lori. siya? Nasasagasaan ka ba niya? Basta ako hindi ko Sino na? Ikaw na. Tapos na ako. Uy, wala ka pa. Ito, ayaw, nag-skip ka lang. Hala, wala ka sinagot. Oo Sabi ko, no. Pinaputol ko. Ano no? Oh, ayan. Hindi siya nakikip ng New Year's resolution. Dinilaan mo to? Hindi ah. Grabe ko. Gusto mo i-reply natin. Gusto mo i-rewind natin yung ano. Tingnan mo. Gutom na ako ha. Lalo pa Guys, may question kayo. Okay. Which skill would you love to learn? Which skill would you love to learn? Ano? Drive. Driving. Dito eh. Tsaka pag nagda-drive ka na, feeling mo may freedom ka. Oo. Yun nga. Mm. Yun nga. Para ano. Ikaw driving din? Ako yung skill na gusto ko matutunan talaga, ngayon lang, mag-guitar. Oo. Para makanta ko yung Ano ba? kalawakan. Ganun. Sabi ko. Salamat. Katomid, no? For your support. Ano sa'yo? Gusto ko talaga matuto mag-guitar. Kasi parang ang cool ng mga tao na kag-guitar. Oo, may guitar din kami. May ukulele din kami. Pero Ako hindi talaga, ako ang gusto ko hindi ako talaga. nag-try. Ang gusto ko talaga. Kumanta. Ayan talaga siya. Eh, yun ang mahirap. Mahirap talaga yun. Kaso ilang beses ko talaga sinaray. Ayaw Pati sa banyo kasi di ba maganda yung sound sa banyo. Mayroon nga nito. Ano ba yan? Sinisipon na ako. Hindi mo ba't ang galing mo? Oh, Akin sa ulit akin yan? hindi siya nakuha. Alam mo naman, love kita eh. Uy, hindi siya nakuha. Supsupin mo. Ang dami yung problema. Ako. Lakas ng buto ni Nobs, oh. Parehas ba to? Parehas ba yung ano? Walang laman? Ayoko na kumain. Hindi, napipi kasi nung inano ko. Napipi. Ay, ikaw. Aba, kasama pa mga, ayun na. Nabasa na yan, ulit-ulitin ba? Ako, ano? Loading na naman tayo. Ako loading. Ang hirap magsalita pag busog na kasi. Ano? Ang dami kasi. Oo, lagot ko. Wala na akong ano. Tapos na yung ano na Ano yung nangyari post sa'yo? Parang wala na akong ano. Battery. Hindi. Okay, game. Hanggang 10 na tayo, ha? Baka hindi ko na rin i-vlog kasi hindi siya kakasya Ba't ano sa yan? Nakikinig ako, tapos nakikitawa.
Kasi Ira, tuwing sa LS ko, inaano-ano ko yan, tinuturuan ako niyan mag-Spanish. Oh? May halo kaming Spanish, yung waray-waray. Kasi Ikaw lang? Di ba Yung waray-waray. Tagalog? Yung waray-waray kasi mix siya. So, parang may halo kaming Spanish. Spanish. Waray-waray. Waray-waray ka? Bakit? Waray-waray? May kilala kang waray-waray? Sino? Ikaw. Kaya pala. What was the most embarrassing moment in your life? Uy, ang lapit na natin. May question pa kayo? Wow. Ha? Sige, ikaw na. Embarrassing moment in your life. Wala na inuuli. Most embarrassing. Ikaw muna ka naman. Parang na lang ako na. Ikaw gumawa. Ako naman yan. Uy, huwag ka maingay. Galing sa fans yan. Ikaw talaga. Binubuko mo tayo dito sa live to live. Di bali wala namang mag-live. To live. Sa live. Sa live O stream. sige, wala kang maisip. Di bali wala namang mag-reply. Wala kang maisip? Embarrassing. Sige, ako Uy, muna. ito pala. Ito naalala ko na. Naalala ko na. Wait lang. O sige, kala ko loading ka eh. Sumakay ako ng jeep. Hindi, ang mga ko nun, mga grade 5 or grade 6. Wala? Wait lang, mamaya na yan. Mamaya, tayo lang Ira, sasagutin namin yan. Embarrassing. Isa na lang yung Mga namin grade dito. 5 or grade 6 yata. Eh, nagmamadali na ako pumasok sa school, no? Sakay ako ng sa Quiapo kasi. Ayun, kanin. Tapos, lumagpas ako. Eh kasi para ako ng napapara ako. Alam mo yung tulay doon sa yung paano sa Quiapo. Alam mo yun? Oo, May tulay. Oh. Ay nagpapara ako. Hindi siguro narinig nung driver. Na para ako ng para. Hindi ka tinigil? Di ba nasa tulay? Ano? Sabi ko parang ayaw niya makinig. Eh late, nalumagpas na ako doon sa Ayun na school ko. Ha? Tumalon ako. Promise, tumalon ako. Tumalon dyan? Oo, habang umaandar yun sa jeep. Tumalon ako. Ano yan sa'yo? Wow, para ako sa Miss Universe. Alam mo yung pag natipalo. Pag natipalo, alam mo yun. Napaano ka tayo dahil? Nahulog ako, nagasgas, puro ko gasgas. Ala! Pero yung tayo ko ganyan. Ay, Parang wala Parang lang. wala lang. Hindi ako tumingin-tingin kasi ayoko makita yun. Pumunta ako sa gilid. Tumalon talaga ako. Promise, hanggang ngayon hindi ko siya makalimutan. hindi yun most embarrassing moment. Oo. Most katangahan mo. Hindi pa parehas yun. Parehas yun eh. Diba? Sabi niya parehas yun. Fine. Hayaan mo na, tanggapin mo na. Tapos ka na ba Jake sa sagot mo? Hindi wala pa ako. Uy! Siya nga daw muna kasi baka makalimutan niya. Kanina pa to eh. Ikaw na MC. Ikaw na, para ako lagi huli. Ay ba? Ako naman, high school ako noon. Dahan-dahan lang para magtagal tayo. Para hindi halata na loading. Tapos, High school, inulit. Sige, pwede na ulitin. Marami tayong time. Sige, ulitin mo pa isa pa. Okay. Natatawa talaga ako sa mga nyo. O sige, high school ako noon guys. Nung Kanina pa yan. Narinig ko na nga. Oo, nga sa high school. tatlo na yun eh. Tatlo na yun. Tatlo na. Pauwi na Tingnan mo, ako. hindi ka nakikinig. So, pauwi na ako doon sa namin sa hometown. Galing ako sa town, sa Pasay town. Doon kasi yung hometown namin. So, yung sinasakyan namin pang boat. Alam niyo yun, yung pang boat? So, Ano? may malaki. Yung boat ba? Yung boat? Yung pang kinasisla na boat? Hindi galing. Okay, bangka. Oh, yung bangka. Ayan. Yan. Malaki siya, malaki Yung siya. ganun, yung Pang passengers. Hindi, pang passengers siya na bangka. Malaki siyang bangka, guys. So, ayun nga. Half day lang sa school. Tapos, pauwi na kami. So, kaya hindi ako kumain ng time na yun. So, lunch time yun. Ate, Tapos, Ira. sige.
Hindi ka pa tapos ha? Makinig mo. Before ko makalimutan. Wait lang! Tapos sa video. Uy, bilisan mo kasi baka makalimutan ko. Parang mas gusto ko yung sa'yo, yung video mo. Sa akin parang ang pula natin. Loading kayong lahat. Oh, see, hindi lang pala ako eh. Eh, paano naman hindi ka maglo-loading? Ay, hindi naman. Eh, yan lang naman nakakonect sa'yo, diba? Sige, akit daw siya. Umulan kasi, ano ba yun? Saan ka pupunta? Sa StreamYard. Ayan o. Where? Ayan, StreamYard yan. Yan nga, diba? Ah. Ilang minutes na ba yan, Jake? 43? Oo, pero meron pa nakapending kasi dyan sa akin na ano, yung vlog namin ni Mariel.